eh. Pero may mag-iyan sa ito.
ba? Oo. Wala na kami tita. Isa lang ako. Hindi naman sinasaktan. Palengke. Parang nilalagyan na. Double X.
Nakasulat sa box ba?
galit, marami. Ate, magkano banana Q? 25. Ayaw. Yan ha, konti na lang yan ha. Ay, ba ito? Hindi. Spicy yung rice. Hindi na siguro yan. Ito.